titled Uhaw Pasihuan, Mr. President. The story of our water is the quintessential modern-day Filipino story of wealth, monopolies, corporations, and privatization of natural resources running roughshod over our Constitution, statutes, and equality. It is a story largely hidden from public view. I have a short video presentation, Mr. President. We have the audio. Without enough water to bathe or wash clothes, some residents have been absent from work or school. Wala daw pang ligo tsaka pang laban ng uniform. Bawal ba sa inyo hindi naka-uniform? Bawal. Hindi pinapapasok ng gate. Paano maapatan kahit sino man tao na karoon ng 5 days hindi naniligo, mainit sa katawan? Pinakita po natin sa video, Mr. President, isa lang marahil sa maraming mga estudyante na hindi nakapasok noong mga nakaraang linggo at buwan dahil sa malawakang water crisis sa Metro Manila itong taon na ito na nakakaapekto sa tinatayang 6 na milyong kataong residente ng Metro Manila. At inaasahan pa ho ito nga abot ngayong summer ng 2020. Si nanay naman po, marami siyang problema, hindi lang dahil walang tubig, kung hindi mataas na presyo ng tubig, itong September lang tumaas ng 0.69 per cubic meter. Ibig sabihin, ay magbabayad siya ng dagdag na 93 centavos hanggang 2.06 centavos at 4.20 pesos sa kanyang babayaran, depende sa dami ng nakukonsumo nilang tubig kada buwan. Sino po ang dapat sisihin, Mr. President? Uhaw na si Juan. At dahil yan po sa mga korporasyon na narinig ko rin kanina na nasa likod ng kasalukuyang water crisis gamit ang mga kontrata na hanggang ngayon, mag-20 taon na, ay nagpapaipit pa sa bayang Pilipinas at na-extend pa hanggang 2037 sa ilalim ng mga letters of undertaking na walang legal.